study now in Isaiah chapter 10 I think yes Pastor J has tackled something many things here but I would like to summarize the everything um, now if we go back to chapter 10, It says, "Woe unto the unto them that decree unrighteousness decrees." So mga kapatid, kapag gumagawa ang hari, Sister Edith ng batas, kapag siya ay nung unang panahon, kapag sila ay sumusulat ng kanila mga batas, ang tawag doon, decree. Kaya, ang utos ng hari hindi mababali. Because once the king has sealed the law, It is now ratified sa ating colloquial term. And that has to be executed. That has to be done. Because it was signed by the king. You cannot be a king and then you keep changing the law. So ang tawag dito mga kapatid ay decree. Remember Nabokadnasar? Remember Darius? Remember um, that king who asked for the head of John the Baptist? I think it was King Herod who said, "Cut the head of John the Baptist." He he loved John the Baptist. He doesn't want to cut the head off, but because he already said it, he cannot take it back. He cannot recant. He cannot. He cannot take it back. He cannot waive the words. So mga kapatid, kapag sinabing kapag sinabing mga kapatid na yan ay decree, yan ay nilagdaan ng hari. Okay? So mga kapatid, I just wanted you to understand the difficulty of the decree. Na mga kapatid, pag binasa natin ang sa aba nila na nagpapasya ng mga likong pasya, kaya may mga judges kasi noon na nababayaran. Ito ang problema ng Philippine justice system. And this is the reason why I am very, very privileged to become an attorney in the United Kingdom because the United Kingdom, as far as I know, of course I cannot speak to all judges but judges here they don't they don't really they don't care they don't care about the impact of their judgment as long as it is the right thing to do as long as it's the right thing to do for example I'm, nakakabasa, na kung nababasa niyo yung mga kapatid yung latest ngayon na Rwanda case The Rwandan case, Rwanda case Sister Edith, ito yung mga asylum seeker na dapat ipabalik sa Rwanda. Yeah. Siguro nag nagkaroon sila ng flight na ang buong sakay ng eroplano na yon, puro mga taga Rwanda lang. Umabot yon up to the Supreme Court. Ang dami magagaling na mga barristers, lawyers ang nag nagsama para paglaban yun hanggang Supreme Court. Alam mo na decision ng Supreme Court na mali ang disisyon ng Home Office na uwiin lahat yung mga Rwandans. And then, nilalabanan ngayon ni Rishi Sunak, the Prime Minister, the executive body of the government, against the decision of the Supreme Court, which is the judicial body of the government. So, magkaibari sila ng body. Pero ang gusto kong sabihin, mga kapatid, is that itong mga judges na ito, na nagpapasya ng mga likong pasya, may mga judges, may mga hurado, na ang kanila mga judgment, hindi talaga ayon sa batas. Minsan ayon sa lik, ayon sa bayad, may mga bribery, minsan nasusuhulan sila. Minsan dahil kumpa, kumpa, kumpadre lang nila yung yung nasasakdal o yung yung tatamaan ng desisyon nila, kaya minsan yung pasya nila naliliko. I remember one time when I was appearing to with a case in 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 central London, the judge, my judge, said that uh, to the barrister of the Home Office, I'm so sorry, but this lady, the doctor of this lady, is my sister. O parang yun, know, relevant sa kanya, related sa kanya yung doctor na sumulat nung nung para medical report. And the judge said, uh, that this doctor, blah blah blah, is related to me. So for this reason, I think I am not the best judge here because there could be a conflict of interest. At minsan mga kapatid, ito ang sinasabi ni Prophet Isaiah na sa, uh, sa aba nila. Sa aba, ibig sabihin, wow, ibig sabihin, kawawa naman itong mga judges na mapaparusahan na ito. Amen ba? Na nagpapasya ng mga likong pasya. Dahil sila ay makakatanggap ng kaparusahan. Ganun din tayo mga kapatid. Pag tayo ay tinatanong kung talagang anong pasya mo dito, sabi mo yung tama. According to what is right. Not according doon sa may kinikilingan. Ayaw ng Panginoon ng madayang timbangan. Amen. Ayaw ng Panginoon. I think I remember ang pare dito ay ito ay ito ay mga pang-araw-araw nating buhay. Yung parang anak ni Big Soto, si Mayor Soto ng Pasig bayan. Alam mo na isang araw sinasabi niya, "Ah, mga kababayan, ah uh, ito pong taong ito na ay kaibigan ko, ako pa po ang nagpasok dito sa trabaho sa munisipyo. Pero ilang beses na po natin itong ipina- ipinadakip dahil may mga anomalya pong ginagawa itong taong to. At tatapatin ko po kayo, kaibigan ko po yan. Naging ako pa po ang nagpasok dyan dito sa ating munisipyo. Pero dahil po sa napagsabihan ko na yan, win -win winarningan ko na po ng maraming beses, at hindi po rin po nakikinig, kaya po ipinakulong po natin. So makikita mo sa kanyang pamamalakad, Sister edit na itong taong to, wala sang kinikilingan. Kahit kamag-anak, kahit kaibigan niya, pero pag may mali, talagang dapat kastiguhin. Ito ang marahil na nagiging puntirya ng sulat ni Propeta Isaiah. Na marami mga hurado, ang mga nagpapasya, ng mga likong pasya, marahil minsan sa bri bribery, nepotism, bureaucracy, yung palakasan system. Kaya mapapansin mo, Sister Edith, ang Pilipinas hindi uunlad. Umunlad man tayo, pero ang bagal. Kasi hanggang ngayon, Gumagana ang padrino system, yung nepotism, palakasan, kailangan may kilala ka. Hmm. Sa UK walang ganon. Magkanta rin may kilala minsan pero hindi sa practice, eh. hindi sa norm. Sa Pilipinas, normal. pag may problema ka sa ganon, may kilala ka sa ganon. Pagka may kakilala sa ganon. Hmm. Now going back to the topic mga kapatid. Sinasabi ng Panginoon dito na woe to Assyria. Magsisimula naman kapatid ako sa 5 to 7 because yun ang... In fact, pag sinabi mo rito, Sister Cecile, sa Tagalog, alam mo, ang sulat, Sister Cecile, Hoy, taga-Assyria, <laughs> hoy, taga-Assyria, napamalo ng aking galit. Naisip mo, yung sinasabi ni Pastor Jay kanina na, ang Assyria, alam natin yan, ito yung godless nation. Ito yung bansa na walang Diyos, hindi naniniwala kay Jehovah. Hindi naniniwala kay Yahweh. Hindi naniniwala sa Diyos. Wala, wala, silang, wala silang Diyos, kaya tawag sa nila godless nation. Pero makikita mo, Sister Cecil, why would God say na pamalo, itong mga taga-Assyria, ay pamalo ng aking galit? Ibig sabihin, ginagamit ng Panginoon ang mga Assyrians para paluin ang kanyang mga dapat paluin, ang mga dapat parusahan. When I was reading this, Sister Cynthia, makikita mo na ayaw ng Diyos minsan ng sakit. Diba? Ang Diyos hindi siya lumikha ng sakit mapapansin mo Sister Edith na sample o oh, sakit sa baga hindi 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 ginawa ng Diyos 'yon. Ang ang nag ang naging dahilan kung bakit si kapatid ay nagkaroon ng na sakit sa baga, malakas siya manigarilyo. Bibigyan ko lang kay mga kapatid ng classic example para para maunawaan niyo yung pinag-aaralan natin sa mas mababang lingwahe kumbaga hindi ginawa si Sister Cecil ang Panginoon na magkasakit si kapatid ng sakit sa baga. Pero dahil si kapatid, malakas manigarilyo, nagkasakit siya sa baga. Sasabihin mo ba na Diyos ang nagbigay ng sakit na yun? Hindi. Siya ang naging dahilan nun eh. ba? Diba? Now, pero kahit nagkasakit siya, Sister Cynthia, ng sakit sa baga, kayang gamitin ng Panginoon yung sakit na yon for his advantage. At makikita natin as we go along, pag-aaralan natin yan, makikita natin mga kapatid na, ah, ganun pala. Ayaw ng Panginoon ng consequences eh. Pero itong Assyrians na to, ayaw din sila ng Panginoon kasi ayaw, ng Diyos. ayaw nila sa Diyos. So therefore, ayaw din sila ng Diyos. Pero sinasabi ni Sister Cynthia dito ng Panginoon na, ang mga taga-Asiria ay pamalo ng aking galit. So nagagalit ako, sabi ng Panginoon, hahayaan kong Assyria na parusahan ang mga dapat na parusahan. So, God is using the Assyrian armies to execute the anger of God. Hindi na kailangan ang Diyos ang pumalo eh. Minsan na pumapalo na lang yung mga taga-Assyria para sila ang nagiging pamalo ng Diyos. Go ahead tayo mga kapatid. They are the rod of my anger, the staff, in whose hand is my indignation. Siya ang tungkod na kasangkapan ng aking pag-iinit. So parang sinasabi niya Sister Cynthia na ang mga taga assyria mga taong walang Diyos, ay parang tungkod sa kanyang kamay at ginagamit sila ng Panginoon upang ituwid ang Syria, upang ituwid ang Israel, upang ituwid ang Juda. Kaya hindi pwedeng sabihin ng mga ng mga taga -ibang mga hindi Israelita na hindi sila binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na matuto. Hindi. In fact, sinasabi ni Prophet Isaiah na mismong Syria ay itinutuwi din ng Panginoon. Pinapalo sila ng Assyria. So, magkaiba yan, mga kapatid. ah Assyria at Syria. Okay? Magkaibang bansa po yan, mga kapatid. For clarity lang. So, sinasabi, mga kapatid, na ginagamit ng Diyos ang Assyria upang ituwid, paluin, disiplinahin ang mga taga-Syria, Israel and Judah. Ang mga taga-Assyria mga kapatid ay Maaring sabihin natin Sister Edit na gumagawa sila ng mga naisin ng Panginoon. They are moving, running his errands when they came against Syria, Israel and Judah maaari natin sabihin na binigyan sila ng permiso ng Diyos na gawin ang lahat. Parang yung ginawang permiso ng Panginoon. Yung ginawang permiso ng Panginoon kay Satanas upang bigyan ng sakit, padalhan ng sakit, patayin ang mga asawa at mga anak ni Job. Kinayaan ng Panginoon. May permission. So it comes to It comes to our mind, Sister Edith, that may mga sakit, may mga karamdaman, may mga paghihirap na hinahayaan ng Panginoon. Number one is to bring judgment. Pero may plano ang Panginoon. Tama ang sabi ni Pastor Jay kanina na ang Panginoon hindi lang para magparusa. Ang Panginoon hindi lang para magsabon. May panahon din ang Panginoon na eventually kapag nasabon na kita, kapag naparusahan na kita, mayroong mas magandang balitang mangyayari sa iyo. Ibig sabihin ba, Sister Arlene, na yung mga taga-Assyria, gusto ba nila yon? Iniisip ba nila yon? Maaaring hindi. Pero sila ay instrumento ng Panginoon. Bagamat hindi nila gusto, bagamat hindi nila iniisip, pero ginagamit ng Panginoon ang mga taga-Assyria without the Assyrian even knowing that God is using them. For example, the king of Egypt. Mapapansin mo si Sister Edith, pag binasa mo ang, ang Old Testament, pumayag na yung hari eh. Na makalabas yung mga Israelita sa Egypt. And then as the Egypt, as the Israelites exited, o yung tinatawag natin Exodus, kaya ang Exodus is a Hebrew word for exit massive exit. Ex-seduce. Exit. Kaya nung lumabas na yung mga Israelita, the Bible tells us that God has to touch, has to change the heart of the Pharaoh so that the Pharaoh made a decision to chase the Israelites. Kaya makikita mo, Sister Edith, na maaring ayaw ng paraon or hindi alam ng paraon na ang ginagawa niyang paghabol sa mga Israelita ay ayon sa will ng Lord, yung God's will. Pero hindi niya alam yun eh. Akala niya, nahabol niya lang mga taga Israelita. But he did not realize that what he was doing is actually the master plan of God. Because the moment na hinahabol, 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 yung mga Israelita, takot na takot sila, na malapit na silang malunod, but God was there to create the biggest miracle, the surprise miracles, miracle that has never been done. Even the Egyptians, they did not realize that the Red Sea could be parted. Kasi Moses grew up in Egypt. Lumaki si Moses sa Egypt, and, and seriously, he must have seen the Red Sea all his life. And nobody knew that the Red Sea can divide because the rod, the stick that God gave Moses was able to do that. So yung pagbabago ng puso ng Pero, ng Paraon, nakala ng Paraon ay nagagalit siya kasi matagal nilang pinakinabangan ng Israelita eh. Many people believe that many of the uh, Egypt's pyramids were built by Egypt, well, by the, by the Israelites. Maraming, maraming magagandang bagay ang nagawa ang Israelita sa Egypt. Kaya maaaring ayaw pa ng ang paraon. Pero nung binago ng Panginoon ang puso ng paraon, akala ng paraon, hinahabol niya, galit na galit siya para mapabalik ang Israelita. He did not realize that his anger is used by God. to things. So that God can display His power. Para makita ng mga taga-Israelita ay, mahal na mahal pala tayo ng Panginoon, mo. Malapit na tayo doon sa dagat, biglang hinati ng Diyos ang Red Sea. And then, second thing, nakita ng mga Egyptians that when they chase the people of God, they will surely be punished. So ito nangyayari mga kapatid sa Assyria. Na bagamat sabihin na natin na masama sila, ang intensyon nila, akala nila, pinaparusahan nila ang Judah, Israel, and Syria. They were working in accordance to the master plan of God. Kaya darating tayo doon, Sister Cintia, doon sa all things work together for good to those who love the Lord. Kaya maaaring akala mo, ay ganun, bakit ganun? Panginoon, ba't ang tagal-tagal na? Naghihintay na ako sa for 13 years, Lord. Panginoon, ba't ganoon? O, oh, edit, eto na. Kung hindi dahil sa ganoon, di, baka mamaya, napalayo ka. Di ba? Pero ginamit ng Panginoon, yung mga abugadong hindi nakatulong sa iyo para lalo mong makilala ang Diyos. Makabalik ka sa Kanya. Kasi kung nakabisa ka na doon sa ibang abogado, eh di baka baka napalayo ka na, baka iba na, baka hindi mo nakilala ang Diyos sa katotohanan, sa espiritu at sa katotohanan. But could it be that God is using all these things? The succession of things. The God is connecting the dots that you did not know. Nag-message ka lang sa akin. Pinuntahan kita. At never ako nagpupunta sa mga bahay-bahay, Sister Edith. Tanungin mo yung mga kapatid natin. Ikaw palang siguro ang pinuntahan ko sa bahay. And I, I didn't know. I did not know. Kasama ko pa yung mga anak ko, Sister May. I didn't know, but God was telling me to visit you. And that And that encounter, Sister Edith, was the beginning of everything. Na maraming maraming mga nangyari sa'yo. mga Maraming mga bagay na nangyari in Even you, you, were, you were testifying about this. Na ikaw ay nagkasakit ng ganito, ng ganito, ng ganito. But God was using it so that you will understand how powerful He is. How good He is in your life. Kaya, and in fact, Sister Cecil, the good thing about Sister Edith, ang, laki na, ang dami na nag-asso niya, Sister Cynthia, sa mga dati niyang abogado. Eh. And the home office called me yesterday. That, uh, Mr. Maxino, is, is your client, uh, uh, Miss Edit, Yes. Uh, there, there's a pending application here. Uh, and you're asking about to apply to the home office for free, the fee waiver. I said to the home office, I'm sorry, that has to be withdrawn now because my client has been granted a visa. The reason why she was applying, Sister Edith, Sister Cecil, for another visa. she didn't have any more money. And the home office was notified this person is skint. Wala na siyang pambayad. Sabi ko, look, ang dami niya nabayad sa mga abogado niya, etc. etc. Kaya, lahat ng bagay, Sister Edith, lahat ng bagay, masama man yan, maganda man yan, pag pinagsama-sama ng Diyos yan, it will work together for good. Kaya all things, bad or good, can work together for good. Pag pinagsama-sama ng Panginoon yung mga karanasan na yan, ang resulta niyan, ang labas niyan, Sister Cecil, maganda. Amen? Yan ang sinasabi ng Panginoon. Akala nung mga kalaban mo, akala ng mga naninira sa'yo, matatalo ka, madadown ka, pero hindi nila alam. Yung mga paninira nila sa iyo, yung mga pang pangmamata nila sa iyo, ginagamit ang Panginoon sa yan upang palakasin ang kalooban mo, mas maging matibay ka sa buhay, mas maging ma masikap ka sa buhay. And God is using and using these stones. Pwede mong gamitin yung mga kahinaan na yan, yung mga paninira na yan upang maging hamon sa iyo. Amen ba mga kapatid? Hindi dapat magpahina. Dahil tapat ang Panginoon na nagsabi, I am able to finish what I have started. Amen? Kayang tapusin ng Panginoon yan. Hindi ka dadali ng Panginoon sa ganitong kalayo ng buhay para lang iwanan ka. Hello? Hindi ka niya ng Panginoon, mga kapatid. Nakikita pa natin, mga kapatid. Watch out for this. At gagamitin ng Panginoon yung kahinaan ng yung mga kasamaan ng ibang tao without even telling them that they are working for the Lord. Kaya, hindi mo pwedeng sisihin ng Panginoon eh na yung mga masasama ay nagagamit ang Panginoon kasi talaga namang masama sila eh. Mga kapatid, this is without pol politics, okay? Without prejudice sa mga nakikinig dito mga kapatid at alam kong ito ay naka-live or naka-record. For example, kaya and this is a moot point. This is a legal point. And as a lawyer, as an attorney myself, nakikita ko yung argumente eh, na hindi mo pwedeng sisihin si President Duterte yung mga maraming mga mga extrajudicial killing. Alam mo kung bakit? Kasi for example, for example yung isang drug addict, di ba? Kakatok 'yan eh. Kakatok ay ng mga pulis eh. Oh, kinakatok ka lang naman eh. Pero yung ginagawa ng mga drug addict, kung mo sila guilty, lalabanan nila ang pulis. Kaya ang pulis bubunot din ng baril. Alangan naman magpabaril sila. O, oh, ay eh, di din ng baril. Eh, mga pulis, at mga SWAT, especially trained yan to to shoot. Amen I ba mga kapatid? Kaya i-assume natin mga kapatid na ganun yung sistema niya ng Panginoon, hindi mo pwedeng sisihin na yung mga yung mga masasama ay kanyang pinaparusahan dahil na talaga namang masama sila eh. Amen I ba mga kapatid? Sorry po mga kapatid. Now, ito mga kapatid yung sinasabi ni Pastor Jay kanina na ito mga kapatid na mga nangyayaring ito paulit-ulit na lang sa throughout the scriptural history. Paulit-ulit ito ay, eh. For example, yung mga kapatid ni Joseph, akala nila noong ibinenta nila si Joseph sa mga Ismailita para ibenta sa Egypt para maging servant, slave si Joseph, akala nila nagtagumpay sila pero hindi nila alam, Sister edit na yung pagdating ng Ismailita, designed ng Panginoon yun. May layunin ng Diyos. Upang disiplinahin si Joseph, upang, upang ipromote si Joseph. Amen ba mga kapatid? Hindi nila alam. Akala naman kapatid ni Joseph, para hamakin si Joseph eh, si Jose. Pero hindi nila alam na yung mga yung mga yung pagkakamali yung pagkakasala nila kay Joseph hindi nila alam ginamit ng Panginoon yun because without without Joseph being sold to the Ismailites kasi paparating yung mga Ismailita actually papa, on, talagang on the spot lang eh by the by the by, by in in time lang yung pagdating ng Ismailita eh napadaan lang yung Ismailita papunta ng Egypt tamang-tama tama. benta na lang natin at is mapakinabangan but actually everything was carefully planned by the master planner. Hindi nila alam ng mga kapatid ni Joseph na yung pagdating ng Ismailita is accordance to the purpose of God. Without Joseph going to Egypt, they would not have, the, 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 the brothers of Joseph and Jacob could have died in starvation. Pero ipinauna ng dinala ng Panginoon si Joseph sa Egypt so that Joseph became become the prime minister the second in command of the rice granary of Egypt so that pag dumating yung tagutom ng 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 ng, ng lipi ni Jacob meron ma, madala sila ni Joseph sa pinakamagandang lugar ng Egypt in fact they were given a land which is called the Ramesses Ramesses is, is considered to be the Kensington the the Knights Bridge of London without Joseph being at the height of his career, Jacob and his sons would have died. So makikita mo, Sister Cecil, na lahat ng bagay ay ginagawa ng Panginoon ayon sa kabubuti. What did Joseph say? You meant it for my harm, but God used it for my advantage. Amen mga kapatid. Nakik nakukuha mo yung logic. Akala ng iba, akala nila nagda-down ka na eh. And upon, upon looking to myself, to, to, to my own experience, Sister Edith, I was illegally terminated. A lawyer told me I will not win. The HR vice president told me I cannot challenge the company who terminated me. And I felt unlawful. I, I felt so down. I felt humiliated. But upon looking back, Sister Cecil, of my life, I saw that what they meant for my harm, they thought that I will be defeated. But God used it for my advantage. Without them terminating me, they would not have offered me millions of pesos. Without them terminating me, I would not have pursued my career in law. So everything works together for good. Hindi na mga kapatid. Nakukuha mo yung point, Sister Cynthia, that akala ng mga tao to ganito eh. Pero hindi. God is going to put this, put everything in one pot, Sister Cecil. Hmm. Masama ang ginawa sa'yo, maganda, masama, masama. Pagkahalu-haluin ng Panginoon yan. Pero ang, laka, ang labas niya, kapatid, masarap. Amen? Parang, ano yan, parang, parang cake pag yan ay hinalo mo, Sister Edith. Amen? Nandyan yung ganito, mga sangkap. Iba't ibang sangkap eh. Pero pag niluto ng Panginoon yan, ang labas niyan, masarap. Ganon ka lang magtitiwala sa Diyos. Huwag kang, huwag mong tanongin, Panginoon, bakit, bakit, bakit? Yeah. But remember what Joseph said. But remember what happened to, to, to Saul. Nagkamali siya, nagkasala sa kay David. Pero yung pagkakasalang ni Saul na yung kay David, ginamit ng Panginoon yung pagkakamali ni Saul for the promotion of David to become the most prominent king of Israel. Amen ba mga kapatid? Judas also sinned against Jesus. Ibinenta niya ang Panginoong Yesus. Sister says it. Pero yung pagkakamali, pagkakasala, pagbibetray, Amen? Pagkakanulo ni Judas sa Panginoong Yesus, may layunin ang Panginoon doon, Sister Edith. Without Judas's betrayal to Jesus, Jesus will not be crucified on the cross. Without crucifixion on the cross, there will be no forgiveness of sins. Ayun daw mga kapatid. Di, di sana, buhay pa si Jesus. Amen ba? Eh, hindi naman yung talagang purpose eh. Ang purpose talaga ng Diyos, Ama, mamatay si Jesus para sa katubusan ng ating mga kasalanan sapagkat yun ang nakasulat. Sa Genesis chapter, in the book of Genesis, the Edith, sinabi ng Diyos Ama kay Adan at kay Eva, the moment you eat the fruit in the, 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 in the middle of the garden, you will surely die. So God made it sure that someone must die. Then, nung na sila, Sinabi ng Diyos ama sa ahas, dahil sa ginawa mong yan, yung ama ng babaeng ito na niloko mo, yung maging anak nito, lalaki, papatayin ka niyan. Until the 2,000 years, it took a long, long, long time for God to make things right. In the book of Matthew, the coming of the Messiah. Kung hindi ipinagkanulo ni Judas ang Panginoong Yesus, at hindi siya namatay sa cruz. walang katubusan ng kasalanan. So everything, akala ni Judas, akala niya, ibenta niya ng Panginoon Jesus eh. Akala niya he was successful. Yes, pinarusahan ng Panginoon si Judas. Yes, pinarusahan ng Panginoon si Saul. Yes, pinarusahan ng Panginoon ang mga kapatid uh, na naparusahan yung mga kapatid ni Joseph. Kaya mapapansin mo, di ba? Halos nag-bow down ang mga mga kapatid ni Joseph na panaginipan niya yung 11 stars bow down to him, they did. So they were working in accordance with the purpose of God. So lahat na nangyayari sa buhay natin si Edith has a purpose. Nothing happens by chance. Amen ba mga kapatid? Ikaw na rin nagsasabi si Sayed eh. Na kung hindi ko nakilala si Pastor Don, unay ang Panginoon of course, maaaring ang buhay ko kulang eh hungkag ang buhay mo, brothers of. Wala kang, wala kang kapayapaan. Kung makain ka, hindi ka nabubusog. Tumatawa ka, pero wala kang kagalakan sa puso. Because we need Jesus to fulfill, to satisfy our soul. Amen ba, mga kapatid? And without going back to that, sa ating pag-ibig sa Diyos, lagi tayong kulang. Kaya ito yung magiging sagot, mga Sister Cynthia, sa mga tanong natin. Paano magiging mabuti ang masasamang bagay na ginawa nila sa akin? Paano magkaka... Ano ang buti nito? For example, susunod ko sa aking book, Sister Edith. For example, yung sister ko, Sister Edith. Yung sister ko na lang, si Pastora Lab, si Teacher Lab, next to me. Nagkasakit yung asawa niya, Sister Edith. Si man, kasakit. Pinagpray namin, talagang we prayed. Uuwi sana kami, Sister. Alam mo, papunta, po. Papu dumating kami ng Manila, pauwi na sana kami ng Batangas. Pagdating namin ng Alabang, tumawag si Sister Love. Ma'am, eh ano dito na si Jigs, sa ano, sa St. Luke, sa ano. Bum Bumalik kami, si Sister Cynthia. Masayang masaya kami kasi dumating ako ng Pilipinas eh. Masaya, di ba? Pero pagbalik namin ng ano, St. Luke's, talagang kahit anong prayer, namatay siya. Kuya kami. Kasi napakabait na tao. Napakabait. Tinatanong ni Teacher Lab, sabi niya, Ma'am, Dad, bakit ganon? Naglilingkod naman ako, naglilingkod naman tayo sa Panginoon. Bakit? Bakit? Bakit hinayaan ng Panginoon na mamatay pa itong aking asawa kahit eh, samantalang ang bata pa niya? 40 something 41 42. Bakit hinayaan ng Panginoon na mamatay? And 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 I'm I'm putting this question sister Cynthia because it it seems it's relevant to the topic. Na anong ganda ang may maibibigay ng masamang bagay na nangyari sa akin? How can God bring any good through in through an evil thing? that was done, that was that happened to me. And the answer to that, Sister Cecil, is that hindi natin maari hindi natin alam kung paano magdadala ang Diyos ng kabutihan sa mga nangyaring masama, sa mga nangyaring trahedya, kamatayan, sakit, kawalan sa ating buhay. But we can trust the Lord. Kung tayo ipatuloy na magtitiwala sa Panginoon, Sister Edith, at maniniwala sa Kanya, all things will work together for good. Alam mo ba, Sister Cynthia, na marami rin ganyang nangyari sa lugar namin, mga siman, na matay, wala silang nakuha. Pero alam mo, noong nag-declare, nag-claim kami doon sa company na yon, ibinigay ng company, no question asked. Hindi nagtanong malaking pera ang naibigay kay Sister Lap, kay Pastora Lap. Na kahit yung tatlong anak niya, what my point, Sister Cynthia, is that yung question natin ng mga tao na ang Panginoon ba ay nagkikare pa sa akin? Doon sa mga ginawa nila sa akin. Kaya yung tanong ng mga disciples na, Panginoon, don't you care that we are about to die? Yes, God cares. At itatama ng Panginoon, darating ang kaparusahan ng Panginoon sa mga taong gumawa ng masama sa iyo, and God will repay you. Babayaran ng bibigyan ka ng Panginoon ng higit pa sa iyong mga inaasahan. Kagaya ng nangyari kay Job. ba? Diba? Nakipagpustahan siya. Hinayaan ng Panginoon, mamatay ang, mga, ang asawa niya, mga anak niya. Hinayaan ng Panginoon na magkaroon siya ng puro mga pigsa sa katawan. Halos isumpa na siya ng asawa niya. Sabi ng asawa niya, Sister hindi mo, why don't you curse your God and die? Yung mga kaibigan ni ni Job, sina, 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 Ilyab, sina sinasabi na, siguro marami kang kasalanan. Sinisisi siya. Pero, sabi ni Job, na natili siyang tapat sa Panginoon. At the, and, and in the calculation, the historical account of the life of Job, Apparently it was about 9 months, 9 months according to study of the biblical uh, scholars. They they think that it was 7 months of tribulation and sufferings to Job. But after that sister Cecil, Job lived 140 more years. And Job saw his great great-grandchildren and up to his dying day he was enjoying the glory of God. He was enjoying the favor of God. Ganon kabuti ang Panginoon, mga kapatid. Kung aasa ka lang sa Panginoon, magtitiwala ka sa timing ng Diyos, magtitiwala ka sa perfect will, yung talagang yung talagang oras ng Panginoon, ano ang sabi, Sister Mirna, in His time, He will make all things beautiful. Amen, mga kapatid? Parang tayo nagsisir mo Sister Edith. Pero parang ganon siya eh. Amen? Are not my princes altogether kings? So mga kapatid, itong mga, itong mga prinsipe ng Assyria, may mga prinsipe. Di ba ang prinsipe, Sister Edith, ito ay mababang uri ng hari. Kung parang si William. Si William is prince, but the king is Charles. Di ba? So si, si William, hindi pa sa king. Prince pa lang siya. Pero itong mga Assyrian ito, ang tingin nila sa mga prinsipe nila ay ka-level na ng hari ng iba't ibang mga bansa. Ang taas ng tingin nila sa sarili nila. Amen ba mga kapatid? Now, as I have done to Samaria and her idols, shall I not do also to Jerusalem and her idols? So, idini-describe ng Panginoon dito, Sister Cecil, yung, ka, yung kayabangan, proud heart of the Assyrians. Alam natin si Sir Edith na ang Samaria is the capital of the Northern Kingdom of Israel. So, ang Samaria is nasa tapat, nasa taas. Kumbaga, kung, kung ikaw ay taga Babuyan Island, Norte, La Union, yan, Tarlac, Norte yan. Yung South, nasa baba yan. Okay? Jerusalem is the capital of the Southern Kingdom of Israel which, apparently, nanatili silang sumasamba sa totoong Diyos. Kaya ang Jerusalem ay pinili ng Panginoon. Kaya mga kapatid, kung kayo magkakabisa at may panahon kayo, bumisita kayo sa Jerusalem. Isa sa pinakabatas na hangarin ng mga Muslim ay ang makabisita sa Mecca. Bisitahin din natin ang Jerusalem. Sa kanilang kataasan mga kapatid, itong mga Assyrians, they thought, akala ng mga Assyrian Sister Cecil, na yung Diyos na sinasamba ng mga taga-Jerusalem ay isa lamang sa mga idols na kagaya ng mga kinubkob nila sa Samaria or in many other cities. Akala ng mga Syrians, yung Jehovah nating sinasamba, isa lang sa mga Diyos-Diyosan, one of those gods. But you have to remember, Sister Edith, that the God that the Israelites, the people in Jerusalem, worship is the Lord of Lords. He is the King of Kings. He is the greatest God of all smaller gods. Kaya pag nasusulat kayo ng God, huwag lang yung Oh My God ha. Ang OMG, iba yon Sister Charmy. Yung OMG, Oh My God, Oh My Golly, hindi God yon. Pero pag ang sinasabi mo, Sister, Bilma is referring to God, it must be written in big letter G because you're referring to God. Amen. Ba, mga now, I want to mention this, Sister Cynthia, because the cities mentioned in verses 9 and 10 came under Assyrian control between 740 and 721 BC before Christ. And none of the gods of these areas have provided the slightest help. Maraming mga syudad, bansa, ang sinakop, kinubkob ng Assyria. But the historical account from 740 to 721 BC, sinasabi ng history, ang kasaysayan na wala ni isang maliliit na Diyos ang nakatulong sa mga bansang iyon. Kaya ang thinking ng Assyria, yung sinasambang Diyos ng, ng Jerusalem is just the same as the small gods. Kasi wala naman nakatulong eh. Amen ba? Kaya matatandaan mo, Sister Charmy, I think nabasa natin to sa mga the first Pentateuch ng, ng, ng Old Testament, yung first five books, the Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. These are the Penta, Pentateuch, the Torah the penta which means five. One of the, I think in the first kings and second kings as well, I remember Assyrians was telling Judah na sumuko na kayo. Kasi ang dami na naming nadaan ng mga bansa, lahat napuntahan namin, lahat, lahat ang dinaanan na namin mga bansa, mga kingdoms, nasakop namin. Eh kayo, masasakop din namin kayo, sumuko na kayo para hindi na kayo mahirapan. Yun ang sinasabi ng mga Assyrians eh. They were so proud because they thought that the God of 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 Jerusalem, Judah, was the same God. Pero hindi nila alam, Sister Sister Edith, that in the next verse, God said, "I will punish the fruit of the arrogant heart of the king of Assyria and the glory of his haughty looks." Mm. Now. Mga kapatid, pag-aralan natin yung may... Mga kapatid, okay lang ba kayo? Baka kayo mga kapatid ay may pe-Facebook pa. Mamaya-maya na kayo mag-Facebook makinig muna tayo. Okay? Medyo mahaba ito mga kapatid. pero gusto kong matutunan yung mga kapatid yung, yung nangyayari. Now, pag aral natin mga kapatid yung haughty looks in English. Mapagmataas na tingin. According to Proverbs 21 verse 4, a haughty look, yung mataas na tingin, mapagmataas na tingin, a proud heart and a flowing of the wicked are seen. Kaya ikaw kapatid, pag galing ka ng London or Italy, pag umuwi ka ng Pilipinas, Sister Edit. Huwag tayong maging mapagmataas. Sister Charmy, pagdating mo ng masbate, magsalita ka pa rin ng lingwahe nyo. Amen? Sister Cecil. okay lang naman magdala ka ng flag, Sister Charmy. Dali mong flag yung UK, pero wag na. Bakit pa? I eh mean, ba? ba't may ba, papaalam ba, pa sa mga tao sa mahirap mga kapatid unang-una, habulin ka ng mga putakte ng mga mangungutang kasi alam nila, pag galing ka ng London ang taas ng palitan, 70, 71 isang pound oh, eh, malaki ang pera makukuha mo kay Charmy malaki ang pera makukuha kay Jane kay Elaine hmm. pero wag kang, mag, wag kang magkakaroon ng mapagmataas na tingin because, ang sabi ng Bible yan daw ay isang malaking kasalanan Psalms 101 verse 5, The one who has haughty look and a proud heart, I will not endure. The reason being, it was being asked, Sister uh, Edit. sabi ko nga, Panginoon, bakit si Satanas hindi mo pinatawad? Kasi lahat pinapatawad ng Diyos eh. And God is the God of forgiveness. When I, read, when I read the Psalms 101 verse 5, Sister Edith, doon ko nalaman. Galit ang Diyos sa mapagmataas. Kasi kaya ang Diyos tinatawag si Sister Edith na Diyos ng kataas-taas ang Diyos. He is the most high God. At anyone who comes closer to, to God, anyone who attempts to be close to God, to His highestness, to His majesty, to His glory, ayaw ng Diyos yan. Kaya si Satana, si Lucifer, hindi pinatawad ng Diyos. Talagang inihulog ng Panginoon niya sa langit. Ginabaan ng Panginoon sa lupa. Kaya nagkaroon yung Genesis chapter 1 verse 1, sister is edit, that is the second creation. Kasi yung unang creation, yung pagbaba ng mga demonyo sa langit, yung mga anghel na sumama kay Satanas, because apparently, pag binasa natin ang book of Isaiah and the book of Ezekiel, makikita natin, Sister edit na two-thirds of the angels from heaven went with Lucifer. So, two-thirds of the angels fell from heavens to earth. At itong mga demonyong to, sinira nila ang unang creation ng Panginoon. Kaya makikita mo, sister Edit na. In the beginning, the earth was dark, void and empty. Kasi sinira ni Satanas yung mga naunang ginawa ng Panginoon eh. At sinabi ng Panginoon sa John chapter 10 verse 10, the devil comes, Satan comes to steal to kill and to destroy. So mga kapatid, it's a theological question. But makikita natin mga kapatid, ayaw ng Panginoon na mapagmataas. Amen ba? Amen, Sister Margaret. Pag umuwi ka ng Pilipinas, wag yung mula, no, mula, mula ulo hanggang talampakan. Talagang tingin mo parang mga hampas lupa ang mga kausap mo. Amen. Lahat tayo mga kapatid ay nagmula sa wala. Tandaan mo yan. Ano sabi ng Pakino sa so, Psalms 18 verse 27? For you will save the humble people yung mga mabababa naku yan ang pagtataas ng Panginoon but I will bring but will bring down the haughty looks yung mapagmataas na tingin ito ang tingin ng mga Assyrians sa kanila mga sarili mapagmataas sila now ano pa sabi mga kapatid papatuloy tayo mga kapatid 15 to 19 shall the ox boast itself against who chops it pasahin natin sa verse 15 to 18 Magmamapuri ba ang palakol laban sa nagpuputol niyaon? Nakapagmamalaki ba ang lagari laban sa umahawak niyaon? Hmm. So, makikita mo, Sister edit na ginagamit ang Panginoon ang palakol. Makikita mo, ginagamit ang Panginoon na ang, ang tungkod. Ginagamit ang Panginoon ang, ang tabla, ang lagari. Ginagamit ang Panginoon yun to make the point na yung isang instrumento or gamit kagamitan ay hindi pwedeng kumuha ng kaluwalhatian, hindi pwedeng magmalaki laban sa humahawak sa kanya. Tayo mga kapatid ay lapis lang. Tandaan mo 'yan, Sister Edit, na kung walang kamay na hahawak sa hindi ka makakasulat. Kaya hindi ka pwedeng magbalak kay Sister Edith na ay ang ganda ng pintinta ko no. Hello. But the pencil can only write when it is handled. Wala kung walang nagahawak, wala magagawa ang lapis. When Jesus said, "Without me," kaya sabi ng pagnus na si, kaya sabi ng pagnus na Sister Cecil na, "Abide in me." So I will abide in you. Without me, sabi ng Panginoon, you can do nothing. Kaya ang dahon, dapat lagi nakakabit sa sanga. Kasi ang dahon, Sister Edith, pag ikaw ay bumitaw sa, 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 sa puno, matutuyo ka kapatid. Kaya yung mga hindi nag a ng Bible study, naku, mahal ko ang Panginoon. Oo nga, mahal mo ang Panginoon, pero hindi ka nag a -attend. Kahit sa puno ng santol ikayo eh, kong magdasal. Ay oo, nga pwede naman. Pero iba pa rin ang mahal mo ang church. Ang pagmamahal sa church mga kapatid isang manifestation na mahal mo ang Diyos. Walang taong nagmamahal sa Diyos na hindi nagpupunta na simbahan. Hello? Mahal mo ang Diyos pero minumura-mura mo, sinusumpa mo yung mga nasa simbahan. Eh ang Diyos nga nagmamahal sa simbahan nagmamahal sa church, nagmamahal sa templo. Dalhin mo ang ikisang pumbahagi, ang iyong mga handog sa aking tahanan upang may makain doon. O, oh, mga kapatid. Ganon din ang mga, ganon din daw tayo mga kapatid. Yung palakol, hindi pwede magmalaki sa humahawak sa kanya. Kasi kung di naman sa hawakan ng, ng tao o na magaling magpalakol, o yung lagari, walang hahawak sa kanya, wala siyang magagawa. Ganon din tayo mga kapatid. Amen? Ay, hindi ako magbibigay kasi ano lang naman eh. O, okay. Pero, wala kang magagawa. Kaya lagi mong titingnan si sa Edith yung nagahawak sa'yo. Panginoon, hawakan mo ko. Panginoon, turuan mo ko. Panginoon, i-guide mo ko. Bakit? Ano sabi si Sister Edith? God orchestrates, God directs the steps of the righteous ang Diyos mismo ang hahawak sa bawat hakbang mo, bawat maglakad mo sa buhay mo, idinidirek ka ng Panginoon if you are going to rely and trust to the direction, to the command of the Master. Kasi kung hindi ka magpapatuwid sa Kanya, magkakamali ka eh. Kaya mahalaga yung decision making na lagi tayong humingi sa Diyos. Magdidesisyon ka, kakampi mo dapat ang langit. Kasi pag hindi mo kakampi ang langit, Sister Jane, Magkakamali ka At pag nagkamali ka Mahirap na makabawi Ang hirap kumilos Kasi nagkamali ka na eh ba? Diba? Nakapulupot na Mahirap ng kalagin hmm. Eh kung kasama mo ang Panginoon Sabi ng Panginoon Thy word is a lamp Bakit sinabi ng Panginoon, Edit? Because yung isang matuwid Ang salita ng Panginoon Ang iyong liwanag eh, pag may kaliwanagan ka, kita mo ang pupuntahan mo. Hindi ka magkakamali. Kaya ang tao na dadapa. Nagkakamali. Kasi madilim. Wala silang Diyos eh. Hindi sila nagbabasa ng Bible. Eh, ang Biblia, ito raw ang liwanag sa ating mga daan. It, thy word is a lamp. Thy word is a light. Hindi lang lamp, light pa. Ilaw at liwanag. Buruin mo yun? Kaya, thy work kaya every step sa Panginoon, ikukorek ka ng Panginoon, ididirek ka ng Diyos. Amen ba? Kaya kahit minsan yung nagkamali ka, ay ba't kaya ganun, nakilala ko pa ito, ay kaya ba't ganun, ganun, marami kang mangyayari sa buhay mo, hindi maganda. But if you trust the correction ng Panginoon, kung maniniwala ka, Panginoon, kung wala it, kung wala ikaw sa buhay ko, Panginoon, hindi ko ito makukuha. Ganun din sa ating pagtatrabaho. Huwag mag maging madamot sa Diyos. Ay, hindi kasi magaling ako eh. Matalino ako eh. Kaya ako nakukuha to. No. No. Don't do that. Ah, hindi. Kasi akin naman to. Ako naman nagtrabaho eh. Ba't ako magbibigay dyan sa simbahan? Hindi naman, na, hindi naman sila nagtrabaho. So sige, keep mo yan. Pero tandaan mo kapatid, sabi ng Panginoon, When you bring the tithes, I will open the windows of heaven. I will rebuke the devourer. I will stop the devourer. Kasi ang Panginoon, going back to the issue, Sister Cynthia, ginagamit ng Panginoon eh. Yung mga masasama to punish. Ganon yung mga maninira. Yung mga mananakmal sa Malakay 3.10. Nandiyan palagi ang mga mananakmal eh. iba yan eh? Kamatayan, nawala ng trabaho, kahirapan, sakit. Lahat ng bagay na masasama, mananakmal yan ng tao. At lagi naka, laging nakaabang yan. Sabi ni Satanas, Panginoon, papagalagala ako, naghahanap ako ng masisira. Naghahanap talaga si Satanas na masisira. Kaya sabi ng Panginoon, ba't hindi mo sirain si Job? Panginoon, hindi ko masira eh? kasi yung kamay mo nakabalot. Alisin mo yung balot. Sige lang. We need the hands of God. Kaya ako, believer ako dyan, Sister Cecil. Sa tights, ay. Yes. Sasabihin na natin. Pero, I always rely on God. Because when we give our tithes, when we give our offering to the Lord, it is a manifestation, it is a display na hindi ako nagmamalaki, nagpapakababa ako sa Panginoon. Kinikilala ko ang kataasan ng Diyos. Kinikilala natin ang pagiging Diyos ng Panginoon. Because without God, I will not be able to earn as much money that I will be earning. Kung wala ang Diyos sa buhay mo, Sister Cynthia, kahit anong galing mong magtrabaho. Kahit na manulay ka sa alambre, kahit na kumain ka ng apoy at sumayaw ka ng makarena, hindi mo kikitain niyang kapatid. Marami dito sa London mga kapatid. Ang dami nito naghihirap ng mga Pilipino. Kanina may kausap ako ng Pilipina. Attorney, wala po kaming kuryente. Attorney, hindi po, hindi po kami makabayad ng ganito. Attorney, wala po kaming computer. Pero ikaw kapatid, kailan ka iniwan ng Diyos? Amen? Anong sakit ang hindi niya pinagaling? Anong problema mo, Sister Cecil, ang hindi niya binigyan ng katugunan? Ano ang sabi Sister Arlene? Di ba't wala? Hmm. Amen ba, mga kapatid? Hindi pa, hindi, wala pa tayo yun, mga kapatid. Hindi pa yan sermon, ha? Ano pa lang yan, mga kapatid? Bible study pa lang yan. Napapada, napapadaan lang talaga tayo. Na ano pa ang sinasabi rito, Sister Arlene? Kaya tayo, mga kapatid, hindi tayo pwede magmalaki sa Panginoon. Okay? Hindi tayo pwede magmalaki sa Panginoon. Huwag ka magmamalaki. Nagpork ka na dito ka na sa London. Nagmalaki ka na. Huwag ka magmamalaki sa Diyos. Huwag ka magmamalaki sa tao. Manatiling mababa. Naku, edit ang ganda na ng bahay mo. Naku, Alma, ang ganda na ng bahay mo. laki-laki. Three floors. Naku, glory to God. Kung wala ang Diyos sa buhay ko, wala yan. Amen? Huwag mong sasabihin na, ay naku, Jane, ang ganda na, ang dami mo ng ano, no? Ha? Wala ako sa akin. Wala naman ako eh. Di ba? Lagi mo ibababa ang sarili mo. Dahil pag binaba mo ang sarili mo, gusto gusto ng Panginoon niya. Dahil ang gusto ng Panginoon, siya lang ang matataas. May nagtanong minsan si Sister Nita. Sabi, Panginoon, Panginoon, bakit po itong batang ito nabulag? Pagpanganak pa lang niya, pagkakamali po ba ito ng nanay niya, ng tatay niya, o ng mga tao? Sino po nagkamali? Yung bata. Maraming mga marites noon eh. Sister, Sister, Sister Edith, maraming marites nagtatanong sa Diyos, bakit daw nagkaroon ng ano? Sabi ni Jesus, hindi eh. Talagang ginawa namin ganyan yan, bulag. Ginawa namin ganyan yan kasi para lalong makita ninyo, man, makita ng mga pamilya nila, makita ng mga tao, ang kaluwalhatian ng Diyos. Sa papanong paparaan. Hmm. Pag nakakita ka ng bulag, di ba lalo mo napapurihan ng Panginoon? paano buti nalang, bu hindi, ako, hindi ako bulag. Buti na nakakakita ako. Pag nakakita ka ng mga taong pilay, di na-appreciate mo, nakakalakad ka. Amen I ba? Nagiging pagpapahala, nagiging paraan upang purihin mong Diyos. Mga kapatid, and kung luluubin ng Panginoon Sister Chami na gumaling yung bulag, ang habi ng Panginoon, oh, kita mo, di gumaling ka, nakilala mo ang Panginoon, nakilala mo ako. So mga kapatid, yun ang sinasabi natin. Ano pa ang sabi dyan, Panginoon? Luke 17 verse 10, mga kapatid. Magkaroon tayo ng mga ibang pananaw sa buhay. Alam mo, pag sinabi ng Luke 7, pag binasa natin ang Luke 17 verse 10, ang sabi ni Jesus, We are unprofitable servants. We have done what was our duty to do. Oh. Alam mo si Brother Milky, ang kapatid ko sa Amerika, Sister Edith. She is a, a nurse sa, sa Amerika. Lead nurse sa Amerika. San Francisco. May nagbibigay sa kanya ng pera. Sabi niya, Milky, this is your gift. Christmas gift to you because you're looking after my mom sa nursing home, sa hospital. Alam mo, sabi ni Brother Milky, hindi po, hindi, no. I don't accept. No. Because what I'm doing is my job. I don't do extra. I just do it better, you know, to the best of my ability. But, I just do what was my duty to do. Yung ginagawa mong paglilingkod sa Panginoon, kapatid, hindi mo pwedeng ipagmalaki sa Diyos yan. Amen ba? Ay, Panginoon, ganito-ganito ha. Eh, trabaho natin yan eh. Amen ba? Kaya, maganda sa isang naglilingkod, hindi rin nagmamalaki. Mababa lang. Mababa natin. Amen ba? May, may naalala kong isang pastor, Sister Arlene, sabi niya. Oh, pastor ako ha. Dapat ako mauna sa kainan. Abay, teka muna kapatid. Hindi naman ikaw ang kahit na ikaw ang pastor, hindi ka dapat mauna sa kakainan. Ipalagay mo ang sarili mo na ikaw ay lingkod ng Diyos. Hindi mo lang ipapalagay na ikaw ay magaling. Because, sabi ng Panginoon, ibababa niya ang mga mapagmataas. Ganon din mga kapatid, nung, nung binigyan sila ng, ng parusa ang mga taga Assyria kasi nagmamalaki na sila eh. Susunugin daw ng Panginoon ang kanilang mga gubat at ang kanilang mga lupain na nagbubunga. At ang mga taga Assyria ay titingin na lamang sa anino sa anino ng kanilang nakaraan. Ang galing-galing natin. Parang si Haring Nebuchadnezzar. Pagtingin niya paglabas niya sa kanyang kaharian, Sister Cecil bumuka yung tabing, sabi ni Haring Nebuchadnezzar, ha! Ang ganda ng Babylon, ha? Ako ang nag-ano dyan. Ako ang, ako gumawa dyan. Ako ang naging dahilan, kaya naging center of commerce ang Babylon at that time. Mayroon, mayroon pang book na nasulat dyan, eh. The Richest Man in Babylon. Ang ganda niyan. Sabi ni Haring Nebuchadnezzar, ako ang naging dahilan nito. Alam mo, after few seconds, Sister Edith, nagsalitaan Diyos sa taas. Sabi niya, hoy, hang hang ikaw na mapagbataa, simula ngayon, ikaw ay magiging asal hayop, mamumuhay kang parang hayop sa gubat. For seven years, King nassar lived like, a, like an animal until he declared, until he said that God is the most high God. Ibinilig siya ng Panginoon sa pagiging hari. Ano mang kapatid ang itinuturo nito sa atin? Kahit anong maabot natin. Of course. Maganda minsan na nagpupost tayo. Maganda na minsan ginadakila natin. Pero yung puso natin, mga kapatid, manatiling mababa. Hindi nagmamalaki. Kahit nagkabisa ka na. Ang iba kasi pag nagkakabisa na, isusumbong yung mga walang bisa, E eh, samantalang ikaw, kanina-kanina wala ka rin visa. Takot na takot kang maisumbong. Maraming ganon. Diretsahan na tayo mga kapatid. Maraming mga ganun. Hindi ko yun maunawaan, Pastor J. Yung mga walang visa, na takot na takot dating maisumbok, takot na takot na ma may makatok, abay ngayon na nakabisa eh, ang lakas na nakalabas sa Facebook na, oh, walang yaka, susumbong kita, alam ko kung saan ka nakatira. Ay, sabi ko, I just don't know, I, I I'm surprised. Mga taong hindi natuto sa salita ng Diyos mga taong naghihintay parusahan ng Panginoon. Yan ba ang igaganti mo sa Panginoon na gimabuti sa iyo? ka ng mabuti sa Panginoon, binigyan ka ng binigyan ka ng Panginoon ng pagkakataong magkaroon ng bisa. Tapos, yan ang igaganti mo sa kapwa mo. I, -i, I, pagmamalaki mo sa kanila, ipananakot mo sa kanila na porke ngayon ay may visa ka na. Ipapahuli mo sila dahil sila itakot. Mga kapatid, huwag nating subukan ng Panginoon dahil ang Panginoon mga kapatid ay hindi na pa bibiro. Yun ang sinasabi ng Biblia. Huwag nating hayaang mag-init ang Diyos sa galit. Dahil ang Panginoon, misa nagagalit yan eh. Kaya, maging dahilan tayo ng Panginoon mga kapatid ng pagngiti ng Diyos. Yung sundin mo lang siya. Huwag maging mayabang. Maging katugunan ng panalangin ng iba maging kapayapaan ng iba, maging dahilan upang maging mapayapa, magkaroon sila ng pag-asa sa buhay. Yan mga kapatid ang gustong gusto ng Panginoon. Ayaw ng Panginoon na maging ng mga taga assyria na porki ginamit sila ng Panginoon upang puksain, upang parusahan ang taga ang mga tagas, ang mga taga assyria Israel at Juda, akala nila hindi sila babalikan ng Panginoon. Now mga kapatid to, to, to conclude. Natanda mo, sisters, Cynthia, one day sa New Testament. Kaya maganda meron laging connection ng Old sa New Testament eh. Sabi ng Panginoon, Sister, sabi Sister Edith ng mga disciples, Panginoon, Panginoon, Jesus was telling a story. Sabi ng Panginoon, the kingdom of heaven is like this. Minsan isang araw, nagtanim ang mga mga mga, mga manggagawa ng trigo sa sa, sa sa lupain. Kinabukasan, tumatakbo yung mga manggagawa. Panginoon, Panginoon. Mahal na Mahal na Hari. 'Yung pong tinanim namin kahapon ng mga trigo, ngayon po may mga damo, may mga dawag, may mga tinik. Ano po, Panginoon? Tanggalin po namin 'yon para wala para lahat po malinis. Alam mo sabi ng Panginoon nila? Sabi ko sabi ng sabi ng kanilang master, no. Keep it that way. Hayaan mong sumabay, sumuloy ang trigo at ang mga dawag. Kasi pag binunot mo ang dawag, yung mga tinik, baka mapektuhan ang trigo. Amen mga kapatid. So minsan, Sister Cecil, sabi ng Panginoon Jesus, one day, aanihin natin ang trigo at aanihin din natin ang dawag. Susunugin natin yung dawag because yung purpose, yung layunin ng dawag, yung tungkulin ng dawag ng tinik, tapos na eh. Ganon din ang ginawa ng Panginoon sa Assyria. Hindi porkit dawag sila eh. Tinig sila sa Israel eh. Tinig sila sa Syria. Tinig sila sa Juda. Pero nung matapos ng gamitin ng Panginoon ang tungkulin ng mga taga Assyria, pati sila sinunog ng Diyos. Because their purpose is finished. At mga kapatid, ito sinasabi ng Panginoon. Bago ko makalimutan si Sister, Sister Edith. Ang sabi ng Panginoon sa Juda, huwag kayo magtiwala sa Assyria. At huwag kayong magtiwala sa Assyria na sila ang na sila ay, magtat sila ay mag, mag magtatanggol para sa inyo because tinatakot sila ng Syria eh, at saka ng Israel. Matatanda natin ng Juda sila yung nasa southern part at ang nasa northern part, yun yung Israel, yung Samaria. Okay? So para hindi kayo nalilito. Ang sabi ng Panginoon sa Juda ipinapangako ko sa inyo na kayo ay ipagtatanggol ko. Matatanda natin, Sister Edith, na pinag-aral natin si King Ahaz. Yung King Ahas, di ba, ng King of Judah. Hindi siya nakinig eh. Hindi siya nakinig sa sinabi ni Propeta Isaiah na magtiwala sa Panginoon. Bagko si King Ahaz nagtiwala sa taga Assyria. Pero mga kapatid, gusto pa rin ng Panginoon sa, ka, sa katigasan ng ulo ng mga, ng mga taga Juda ang Panginoon mga kapatid, gusto pa rin ng Panginoon na ihanda ang mga taga Judah sa pag-atake ng Assyria at sila'y pinapaalalahanan ng Panginoon na ang Diyos pa rin ang talagang nasa trono na kung sila'y magtitiwala sa kataas-taas ang Diyos ipagtatanggol sila ng Panginoon kaya ang sinabi ng Panginoon dito you, you are going through this now because you, you did not trust me But the remnant of Israel will never again depend on him who defeated them but will depend on the Lord. Nagkaroon ng change sister, sister Edith, binago ng Panginoon ang puso ng mga taga Juda. Kasi kung di gagawin ng Panginoon 'yon sister Edith, kaya ang tawag remnant. Yung remnant sister Cecil, makapred just just to clarify the issue, baka kasi magkaroon tayo ng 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 kulang na kaalaman eh. Yung remnant, sister, sister, uh, uh, sister Elaine, ito yung mga natira, okay? The remnant of Israel will never again depend on Assyrians, but will depend on the Lord. Kaya ang ginawa ng Panginoon, sister Cecil, binago ng Panginoon ang mga natitira. So makikita mo, yung natin na Sister Cecil, maraming bahagi ng Juda hindi nagtiwala sa Diyos. Pero yung counting porsyento, yun ang remnant. Yun ang remnant mga kapatid na nagtiwala sa Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, they will depend on the Lord. Lagi magtitira ang Diyos, Sister Cecil. Kaya hindi mo pwedeng sabihin, Sister Cynthia, na uubusan mo ang church. Di ba may nagsabi dati sa atin na, Pastor, napanaginipan ko, nag-iisa na lang po kayo sa church. Alam mo, nung marinig ko yung sister Eddie, talaga natakot ako. Sabi ko, Panginoon, bakit ganun? Totoo ba yung panaginip ng taong yun? Nag -nag hindi naman ako natakot, parang nagtanong lang ako sa Lord. Bakit kaya? Ano kaya ang panaginip na yon? Hmm. Pero makikita natin, Sister edit na dito sa puntos na binabasa natin, na laging nagtitira ang Panginoon. He will always preserve His remnants. Lagi mo, lagi mo titira ang Panginoon. At naalala ko yung tanong ni Prophet Elijah sa 2nd, 1 Kings 19 verse 10. Ang sabi ni Prophet Elijah, Panginoon, nag-iisa na lang po akong propeta. 1 Kings 19 verse 18, sinagot siya ng Panginoon, No, hindi ka nag-iisa. Meron pa akong 700 prophets akala mo ikaw na lang, pero sinagot siya ng Panginoon sa verse chapter 19, verse 18, I have left 7,000 in Israel, all the knees which have not bowed down unto Baal. So, nagtitira ang Panginoon lagi ng mga manggagawa. Kaya kahit mga kapatid, may magsabi sa inyo, may magsabi sa atin, na mag-iisa na lang tayo sa church. Pero ang Panginoon mga kapatid, magtitira siya ng mga remnants magtitira ng mga taong tapat na maglilingkod sa Panginoon sa kanyang ubasan. Amen? Kaya pagpalaan tayo ng Panginoon, Pastor Jay, back to you, and Sister Cynthia. Pagpalaan tayo ng Panginoon, mga kapatid. Mahaba pa ito, pero because of the time, matatapos tayo mga kapatid.